gwapo man ka pa. Ano man? Ay parehas man tangnaw. Pa, ang gugma, murag boxing. Ano man? Sa wala pa ni mo disudan, anlan, andam na kang masakitan. Anong magagawa? Laging napagdalala. Kung lumalapit ka, kung lumalapit ka. Gugma pa, murara ng joke. Ano man? Sa lingaw, sa sakit. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実する